Tay kami na ni Paulo dokyo kay do Loma. Rakwavat-wata kami kapat na. Naknak mentapala si apulahana. Mano yung ini na po naman na tao do yutay. No si mga na ido apya ichichirawat na abnakan na siya abuso raraten do tangayin na niya matadutuam. Mano yung kapakarwaruinan niya. Hamji na maparwayan do tangayin na niya mataduto. Tama niya yung dosisyon na anuingan siya mataduto ni apulahan. Urinibnakan na siya niya mataduto busuraratin do tangayin na. Umay tawam mano yung kapinyarpi sira. Hamu nyarpidam bekena karilawan na niya no mapi vari sira. Tanyarpidado kapi varida. Hamu nakam na jatin niya matadutuam bekena akmansang. Taumian kanya tawam bekena mungan iduk kapian ichichirawat na. Tau abnekan na siya abuso raraten niya matadutuam mungan iduk kapian niya. Uak marana sanga tawam tiyapian. Taji mungan iduk apia ichichirawat na yana vunasan suraraten na. Uri uak mansum ni pancini tawi. Tamani ringam uni vunas narana suraraten niya matadutua tawam. Mano yung sirati yapya ukman sanga tawu. Uji narana naknak man niya matadutusu raraten na tawam. Ti yapya ukman sanga tawu. Ui pancinan ni tawu ya ti yapya tawam. Manwa unim yung kadu kataw-taw na pichiringan na siya. Bekena uriyan. Tama cingay siraw dyan yung kadu kataw-taw da. Tama niya yung dosuiswam na anuingan siya mataduto niya pulahan. Uri unibnakan na siya niya mataduto abuso raraten. Ikong unikapuan nuak mansang. Nukajida pa yung kadan diya pulahanan. Nukatika naranan yung kadanda. Jabu kaji na yapuan nukajida yung kadando kataw-taw na. Upipi pa ngayon no kayong kadado kataw-taw nam ni vunas naranan niya mataduto raraten na. Tanipian nga na siya mataduto. Amuri ni pancen na niya abura na suraraten. Uriu dabnekan si apulahana amadano yamihan nga niya mataduto ataw. Tanajida yung kajiw kataw-taw dam tunaranab nakasira abuso raratendu kapigan ngandan niya mataduto. Akman sang ta yada akmei amanu yara na niyong kadandu kataw-taw dataw. Hambekena yada kanyim yung kadanadu kataw-taw da. Ta yada inarangan pa si apulahana migan nganya mataduto. Umina ciring nanya mataduto ji apulahanam. Iturunaw karawan ji apulahan. Akanu sivu-sivubuong na. Ambekena karap nanyi apulahan so iwawalam nanya mataduto picingan na siya. Taya mo nga na ido nakapian nganya mataduto ni apulahan. Urinyabnekan na siya niya mataduto abuso raraten dutangayin na. Tanu si arawun na yatin niya mataduto do karapta so iwawalam na ni mesyam. Manwa abusa unu pipi pangayan no kapigan ngantan niya mataduto. Si kabuna sa unu pipi pangayan no mina ciring na jatinam. Wiwawalam na ni mo isi uyapuan no piuya-uyan na niya mataduto. Ta abu wasa katawa manuyong makarap siya. No abu panguraya na iwawalamam, duan jinu kapuan no raraten no tao. Uminachiring na niya mataduto so miigan nga niya tawam, tunapaluluado kapigan nga niya. So di na mga na ido kapiano ichichirawata. Tawaryarilunan niya mataduto jata na
sibubung na ni apulahanam ulu ni pancina ay turun na jatan niya mataduto. So di tamanguray do iwa walam na ni Moise. Tamat siyang itaji apulahana umano yung jamataduto. Tayar nam akmati yamma yamian anya mataduto. Tamat niring dosuiswam kuwab na kanimwa ama danu tawudo picha mga tawon na. So ipangununong nano chiring niya mataduto. Tau na ano ingan niya apulahan na tawudo tuwam ya mapibangon suni mawakwa ka tao. Ani mga mamawag sukarawan. Tanakatangan na ukati masalit na no kayan mo minapudpudyado kararakunaranam. Na ano yung ano kapangununong na no minachiring na dyan niya mataduto. Tama niring siya mataduto dyan. Sumawud ka so sivu-sivu. Tudadi makapu kakawakawan nam. Naknak menaranaw kararakunan ni apulahan. Umabakos na may ngaran si salayam. Jira na makapitawud tuduri. Hamji nangaywan ni apulahan ukapigan nga niya mataduto. Tanak man sangam di nangaywan ukararalinan niya mataduto. Taikuyuyat namigan nga niya mataduto amarwarwi siya. Ano ingan na siya mataduto mangununong dumina chiring na dya. Amuri unibnikan na siya niya mataduto si apulahan na abuso raratin dutangayin na. Dukapigan ganan niya. Ambek na iya upichiringan na su kabuno raratin na. Tak mansang uchiring na jatin. Duyata kano yung dya matadutua nimirwa umbisi Yes Kristo apanyusingunta. Suicak manta sanga abnekanan niya matadutua abuso raratin dutangayin na. Ni mawakwak si Yesu no raratinta akapiruan na mavi. Sui kano yung tana ipancinan niya matadutua abuso raratin dutangayin na.